Hello community and welcome to Kim Store TV. Today, tuturuan ko kayo gumawa ng avocado toast using only these 3 ingredients. First, syempre, bubuksan natin ang avocado. Hiwain natin siya in half like this. And tanggalin natin ang buto niya. Repeat lang natin ang process hanggang mabuksan natin lahat. After that, remove lang natin ang skin niya. Habang nagbabalat ako ng mga avocado, like nyo na rin ang video ito. And please don't forget to subscribe on our YouTube channel, Kim Store TV. Then, mash lang natin hanggang sa makuha natin ang gusto nating consistency. Season with salt, pepper, oregano, and 1 tablespoon of lemon. Set aside muna while we prepare for our bread. We will be using Kazumi Induction Cooker sa procedure na to. Mag-melt lang tayo ng 1 tablespoon of butter, then ilagay na natin ang ating bread. Pwede na natin siya i-ready for our eggs. For the eggs, ipopoach natin siya. Sa 3 cups of water, maglagay ng salt or vinegar, then bring it to a boil. Create a vortex para pag nilagay natin yung egg, di kumalat. After 3 minutes, ready na ang ating poached eggs. Lagyan ng konting chili powder and black pepper for garnish, and there you have it!